Kubota Sunshine Grandel GL40 para kay Sir Reynaldo. Subaybayan po natin hanggang matapos. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-display naman yung number ko sa 0955-091-6511. Pilitan at your service. With front loader, nandiyan po yung front loader niya. Happy watching. God bless.